Hello, what's up mga kapanot? Nandito naman tayo sa isang bagong unboxing, semi-unboxing video. Ang i-unbox natin ngayon is headset from Ragusa. Ayan. So, wasak siya. Loko yung tindera na pinagbilang ko yung pinagpalit niya yung box. So, bakit tayo bumili ng bearing headset para doon sa bike? Kasi ang headset ng integrated headset ng Totem Cruiser natin is hindi pa siya sealed bearing, yung ball bearing pa lang kaya isa siya sa mga common na nasisira agad dun sa cruiser cruiser kasi yun nga, budget bike lang siya, so you can expect na magaganda rin yung mga parts na nakabit is yung ganun kagaganda. Do maganda yung spec niya, maganda talaga yung spec niya, okay naman, kaya lang may mga parts talaga na alam mo yun, hindi naman ganoon ka yung quality. So sa box niya, red. Pinagpalit niya yung box kasi wasak na. Loko lang din. So ayun, color red, tapos 44 mm. Yun yung suka niya, standard lang siya. Wala siyang particular name parang model name ng Ragusa. Pero yan, tingnan natin, buksan na natin. Yan, kulay itim siya. Tignan natin kung ano yung mga kasama. Yun, simulan natin yung pinaka hindi ko alam kung ano yung mga pangalan niya talaga. Tingnan natin siya. Yun, so hindi siya namamagnet. Ayan, so aluminum. Tapos yung ito yung dito si babaw. Hindi mo ito masyadong. Tapos ito yung, alam ko ito yung kinakabit dun sa fork, doon nakalagay yan sa fork. Tapos ito yung ilalagay mo doon sa batalya, yung igagano mo sa batalya sa taas. Tapos ito naman yung sa baba. Pero bago mo ilagay yan sa baba, ito kailangan mo to. Tapos ito yung ball bearing niya, sealed bearing na siya. Ito yung reason kung ba't tayo magpapalit, para sealed bearing na hindi madaling pasukin. Pag umuulan, pinapasok ng tubig or ng dumi para hindi madaling pasukin ng ganun. So yun lang po, quick review and unboxing ng ating headset. Okay po, maraming sa panonood. Salamat sa panonood. At kung meron po tayong comments and suggestion para ma-improve natin ang ating pag-vlog, just comment down lang po. And wag din po natin kalimutan ng ating para sa mga walang kabuluhan na video, i-click po natin ang subscribe. Magandang gabi po, magandang araw sa inyo, at keep safe. Bye bye.